Pares na teman. Sa school. Diretso. 3 beses pa yung Bible school. Martes, Biyernes ng maga. Talagang dominante. Napapagawa pa kami ng building. 2. Ano may tinasal na ko sa Pampanga. Yo, Jeremiah! Kahit minsan pinagkahirap ko sa anak ko. Bagay. Pero si Pastor, kayo kahit tuloy-tuloy. Mas gusto ni Sister Sen eh. Rene. Ha? Mas gusto ni Sister Sen. Oo. Kahit daw mag-regular ka eh, kanya eh. Pwede naman na siya kahit na once a month. Okay na yung ano yan. Okay na yung 12 weeks niya. Sabi ko nga, 2 season lang. Bilis eh. Kamusta kaya? Oo. Kamusta? Mataas lang yung uric ko. Kaya masakit. Pero dinurog ni Pastor. Dinurog ko dito. Pwede rin ako magpana? Gusto mo? Oo, tupol. Si RJ sana. Kaya lang, nandiyan na. Nalaro. Naglalaro Pastor eh. Hindi pa siya nakapasok. Sabihin mo kay Tupay, pasok niya. Kaya lang medyo ano eh, crucial yung laban eh. Ay, Hindi ba siya? Ayan, trainer. hindi. Tiga ka mo. Yan parang pasal okay na siya eh. Kaya lang ano, yung may doon sa side sa itaas. Ano, oo, masakit. Yung na ano lang, hindi yan. Yung may kilay dati. Ito ba yung mga? Pero may tatakbo ko na. Yan sa akin kinikisi mo. Yan, sige. Ayun, ibalik lang yung kay Pwede yung ginagawa. Kaya lang marami. Inaano ko nga lang ko eh, pinaliliguan ko nga ng oil. Umiyon. Opo kayo na sa akin. Talagang ano si Magnesium. Kahapon, naka 2,000 plus ako after nung aking pagtuturo. Kasi yung mga pastor natin doon, talagang regular sila. Yung isang pasting, 2 pastor, magkatimulat sila pastor. Meron siyang panguryente. Sa ano pa sa pupunta ko pa? Oo, yung sabunet. Hindi, Pangasinan, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, no, kaya Plunet. Kaya Plunet. Oo, yung lugar yun. Kaya malak mo. Kaya Plunet. Kaya lang talagang hindi ko ano kasi. Hindi namin kaya linisin. Yung schedule. Lalo ngayon, naghahanda kami sa ano, sa inspection ng DepEd Ayun sa school. school.
Pag hinihingot ako ng anak ko, tapos ginaganon ko, pinag-usarap. Oh, Paul. Ang susunod. Napakagod kasi siya magbuhat ng mga damit. Okay, Pastor. Ianok na lang yung sa akin. Sige po, Pastor. Si RJ sana nga gusto. Sister Sen. Ay, tapos na pala siya, no? Okay na naman eh. Ano kaya nangyari? Over tayo kanina eh. Ano yung score na kanina, Paul? Lamang po ng 8 pastor. Ang TVC. Namintin kaya nila. Ano yung sa Pegnada? Kalaban? Opo. Hindi yung isang pamulting ko. Wala kasi nanonood yan ng Magic Traffic. Lagi nanonood yan. Kaya nasiturin niya nanonood sa akin. Kahit sila nila, kung paano sila nila ako makakasama. Pastor, ano ito man ko? Kasi brother ko man. Nagkarasakit ko lang. Oh. Hindi masakit yan. Manatanggal lang ang ngipin mo. Hilot, hingitin. Ayaw ko na. Manatanggal lang pala ang ngipin. Ayaw ko na. Hindi, na ano, nakatuloy ka lang maglakad. May gigi sila ako sa kilo. Dalawang season na. Dalawang Ito ganda yung agam. Sa doktor yan. Pero na yan. Bago lang yung... operasyon daw yung... Naitayo ko nga ng isang oras. Nabalak ng balakad. Hindi ako nakakaramdam ng masyadong mga sakit. Tapos nakakapaglakad na ako ng mahaba. Hindi na ako nakapaglakad, Pastor. Siguro 1 kilometro, mga 2 kilometro yung nilakad namin sa Mindoro pa punta ng barko. Kaya na. Ano kaya? May bit-bit akong bag. Ah, bagal! Uy! Ayaw niya? Ayaw ko. Alam mo ako sa pakati, alam mo?